Anak. Mailawan mo kayo maan. Anak. Wala. Vitamilk. Wala. Anong kailangan? Teka lang. Anong kailangan? Teka lang. Hello. Hello. Sound check. Hello. Check. Sounds. Ano yung maingay? Ano yung maingay? Yung maingay? Bakit may maingay dyan sa ano? Ano? Yung maingay? Ano? Check. Low. Hello. Oh! Hi, good evening po. Angel News TV. Kuha ko ng bisita ko ngayon. Ninik Gado. Hello. Uy, kumusta ka, Ninik? Si Angel News TV ang aking unang bisita ngayon.
Salamat sa pagdalaw, Angel. Busy lang, kuya. Busy sa work. Okay lang po, sige lang po. Okay lang. May premiere po ako mamaya, 9 ng gabi. Pilipinas time. Angel News TV. Premiere ko po mamaya. Salamat sa patambay. Salamat po. Mitch Channel. Magandang gabi sa iyo. Love Channel. Hindi naman kumain Uy, yung Joby. may Mitch Channel na, may Love Channel pa. Ang dami. Ebyang Vlog, USA, tusok na host. Jaketan kita, sis Ebyang. Magandang gabi sa iyo, Ebyang Vlogs. Good evening po, good evening. Salamat sa patusok dyan. Ginagkita na po kita. Love Channel, Dan Tamsak host. Thank you, Love. Ebiang Blas, good morning po dito, host. Good evening dyan. Oo, nga. 6:08 in the evening dito sa amin, sa Pinas. Wala kang ano. Para. Hindi pa naayos. Ilang harap pa pa. Malamig na dyan sa US, ano? Kapatid na Ebyang Vlogs, ano? Parang nakakanapan ko sa TV, ano na eh. Ang kapal na ng snow dyan. Sobrang lamig. Dito naman sa Pinas, madaling araw, sobrang lamig na rin. Pwede po, pwede po. Bawapin mo yun. Patamsakan natin yan. Paano na, Ebyang, yung premiere mo? Matamsakan ko yan. Wala pa yung ibang ating mga bisita, kaya kukunti pa tayo dito. 6 million and daos, kunti pa lang. Mag-edit ka eh. Dito sa Texas po, hindi masyado, hindi kagaya ng ibang states. Ganun ba? Yan yata pinakamainit ng lugar at Texas no? Sa US, yung state ng Texas. Ami Diary! Hello, host po! Magandang gabi siyo, Ami. Ebyang Vlog. Nagaba ng pang-premiere niya pagkitamsak natin. Pakipuntaan. Tiyatamsakan natin ito ng isa. Ngayon ito 9 PM, magkasabay tayo, Ebyang. Sisit ko rin. May premiere din ako ng 9. May bulilit din. May bulilit din ako, kaso tulog pa. Hello baby, sabi niya. Kulit yung bata na yun eh. Minsan kumakalong sa akin yun eh, panay pakyot. Halika dito, baby. May gusto tumingin sa'yo, baby. Eto, makulit kang apo. Nga. Kulit. Natamsakan ko na, Ebyang, yung premiere mo.
Magkasabay pala tayo. Ang pogi naman. Oo nga, pogi yung bata na yun. Okay ka daw. Pogi ka daw, be? Sabi ni Ate Ebyang, oh. Love Channel. Nagaba ng kanyang premiere. Bahay pala ito. Pakilablab natin yan. Bilaba ni Love Channel. Ebyang, salamat po. Sige po. Okay lang po, man. Pakipunta natin yung mga binaba nilang bahay dyan. Pakilablab. Pakidikit na rin. Yung mga hindi pa nakadikit. Bang! Huwag mo kumit eh. Makikita ka dyan. Makikita ka dyan. Sayang, magkasabay tayo iba ng ano, ng premiere. Nakita ng mukha niyo sa TV. Tapos, takot ka ano. Love Channel, Ebyang Vlogs, done po. Springer, thanks. Natamsa ka na ni Love Channel, yung premiere mo. Ebyang Vlogs, USA. Ang cute mo, host, Manoy. Magandang gabi sa'yo, Dekari. Ebyang Vlogs, USA. Love Channel, done po, full package. You know. Kasi yari. Pasimple lang. Ang Manoy. Pasimple ka. Pakitamsak mo yun, Dekari. Bilaman na Ebyang. Premiere. Apo ko makulit. Ayan. Ano? Ano? Mama Agnes, paano? Tamsak dan, host. Tamsakan mo din yun, Mama Agnes, yung kay Love Channel. Tsaka yung kay Ebyang, bilaban ni Ebyang. Puntahan mo din yun. Rodel Rivas, tamsak host. May jacket ka na, Rodel. Rodel Rivas, dinakitan kita. Pwede mo gawa ng bahay, mga pang-premier, babaan dyan. Pakipuntahan yung mga bilabang bahay. Pakitamsakan, pakidikitan. Pakilablab na rin yung hindi pa nakalablab dyan. Magandang gabi, host. Magandang gabi din siya, Rodel. Rodel Ribas. May naalala kong siklista no, si Ribas. Laging kasama sa tour ng Pilipinas, si Ribas. Magaling itong siklista, si Ribas. Love Channel, OTW sa'yo. Paki-love din yung kay Ebyang, Bilawan Ebyang. Pakipuntahan din.
Ay, nagabanabay siya Agnes. Pagkadikit lang, oh. Mabagat, salamat po. Punta na, Ma'am Agnes, yung binaba nila. Pakitamsak mo. Yung kay Ebyang, USA. Basta ka ng pawis. Ano yan? Pangit na ang kumagos. 4 billion ang daos. Magandang gabi sa inyo lahat. Salamat po sa patambay ninyo dyan. Salamat po. Ami, diary, nagaba ng bahay. Pakilusob, pakilab. Pakitamsak na rin. Ubi, wag malikot di. Kaya ano ba itong alagad ni Rodel? Baby pa pala yung bahay ni Ebyang. Baby pa. Nick Pines, good evening. Magandang gabi siya, Nick Pines. Salamat sa patambay dyan, Nick Pines. May diary, Ma'am Agnes, Dan, tusok po. Sana magkaroon ng pagtawtawd ka na balikan ka. Malalasas pag balik agad-agad. Kamuya ang tigan. Itara mo dyan. Dapat tinatype mo. Hindi ako pwede ba? $3 million and daos. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening. 11 Tiwarik.
Randy Francisco, Bakod. Yan ka muna sa Bakod, Randy. Angel News TV, salamat sa patambay dyan. Salamat po sa pabidyo-bidyo dyan. Mama Agnes, salamat Ami Diary. Mamay kita balikan para di malagas. Vlog ni Mayor Agon din po ito. Salamat. Ami Diary, Miss Channel, connect Dan po. Dan, dikit, Miss Channel. Dito muna ako bakod. Maglibang. Okay lang, Randy. Sige yan, dyan ka lang. Bantayan mo yung mga papasok dyan. Ano? Wala ko star. Salamat, Angel News TV, sa pabidyo-bidyo yan. Star hotdog. Pakipanood naman natin para para ulo siguradong pasok. Ang cute mo, host. Salamat sa pagbigyan. Magandang gabi sa uli, Jakari. Randy Francisco, huwag natin papasukin pag mag-over the bakod. Tama yan. Mama Agnes, sa kaba ng bahay. Parikit lang po. Mag-iwan ng bakat, pabalikan po kayo. Maya-maya. Ilan? 5 million in the house. Good evening po. Ng pawis.
Randy Francisco, Yahoo! Mama Agnes, Dan, dikit, sabi Rodel Rivas. Babaling ka yan mamaya, Rodel. Bakatan mo lang. Amin din yan. Depsi, tamsak, tuwad, ha ha, manoy, kuha manoy. Tinuwadan mo naman ako, Depsi. Tuwad na, tiwarik pa. Di yata ako nahara ngayon, Kuya Manoy. Hindi pa na nauubos yung passes mo eh. Dipsy. Parang yung passes mo pang lifetime eh. Ang cute mo, host. Basa ka na pa, basa. Basa na pa, tabi. Depsi, Mama Agnes, dating dikit po. $6 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Salamat sa mga pabidyo-bidyo dyan. Salamat sa mga patambay ninyo dyan. Happy Three Kings sa lahat. $7 million in the house. Tinik Gado, sumilip lang.
Masak na ng pawis yun ah. Pakuhaan mo ang damit. Nash base ka. May karoon kay mami ng damit. Ano? Malapit na. Mama, ilan ang oras? Ilan oras? 30? 6:30. 6:36. Ano yan? Ha? Meron pa? Taas? Akan hindi. Apo. Waray all-in-one vlog. Gandang gabi sa iyo, host. Ami Diary, dan dikit. Sabi ni Rodel Rivas. Waray all-in-one vlog. Magandang gabi din sa iyo. Ito po. Love Channel. Stay home. Yan, nagaba ng bahay si Waray All-in-One Vlog, oh. Bakas mo kayo, mga lods. Pakipunta to si Waray All-in-One Vlog. Pakidikitan. Bakas lang. Para mabalikan. Tamsak dan, Lods. Ludi. Salamat. Hindi niya yung pinagdakit sa akin ni Ami Daya. Pero doon ako dumikit sa akin. Dan na po sa Ami Diary. Salamat. Sabi ni Mama Agnes. Pakilablab yung mga binahabang bahay dyan. Pakidikitan. Yung mga hindi pa naglalablaban yan. Lablabin natin yan. Hindi rin lang ito kay Juan. Ingat din ay ano, yung Rodel, hindi rin lang ito. Waray, All-in-One Vlog. Long time no si Lodi. Kaya nga eh. Ngayon ko lang ulit napasa sa LS ko eh. Okay lang yan. At least nakakapasyal pa rin. Nakakapunta pa rin. Di nakakalimot. So kaya Rodel na to, saan kaya ito didikitan ito? Kasi hindi niya lang ito eh. Rodel Ribas. Baba ka ng bahay mo. Hinahanap nila.
Bakatan mo yun. Ano? Ano yun? Ilan? Ako muna ko tubig. Nakauho ang tubig. Ibiang Vlogs USA Dan, dikit sa'yo. Sabi ni Rodel Ribas. Silip-silip ito ah. Silip ka naman. Nakauhaw. Kasilip ka na naman. Mama Agnes, ha paano? Vlog, Dan Dikit, Pulpak with Bakas. Sabi ni Waray, all in one vlog. Ayan, nagabas siya ng bahay, oh. Dikit na ako sa iyo, host. Ayaw mga nadikitan mo. Ano yan? Lablabin natin yung mga nandiyan dyan. Love Channel. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Baba kayo ng bahay nyo, baba din, para malablab din yan. Pwede rin mag-manual. Kung ayaw magawa ng bahay, manual, pwede yan. Ang cute mo, host. Padikit sa bahay ko. Iwan lang ng... Ano iwanan, kare?
Anong iiwanan, Jekari? Tawa ko sa iyo eh. Padikit sa bahay ko. Iwan lang nang. Yun lang. Baka na iwan. Iwan tsinelas. (6:44) in the evening, Pilipinas time. Pakidikitan yung binaba ni Angkut Mosto. Legit din yan, maski kunti pa lang ang maliit pa lang kubo niyan. Nagpapaangat din yan. Rodel Rivas, Oray all-in-one, Dan Dikit, iwan ang talampakan. Sabi ang kit boss, iwan doon talampakan. Ako po, pali tayo dyan. Umagang kay lamig, nag-live din si Ebyang. Ka-live siya. Nag-live siya. Ibiya. Ebyang vlog, USA. Ibabawal yun. Hindi naman. Pop up lang sa akin. Manoy, Gwini, Mama Agnes Sapanold, Ebyang Vlog, Dan, Pulpak. Bakit mo yun? Ebyang. Pulpak na. Kumusta ka na, Gwin? It's been a long time, ba't ngayon lang? May kuryente na ba kayo, Gwin? O baka wala pa? Good evening sa lahat. Good evening sa iyo, Gwyn. May kuryente ka na ba? Ha, Gwyn? Hindi ako na nabalikan ko siya. Ba't walang harang? Sino? Ikaw, wala kang harang. Meron. Hindi ako nakaharang. Naharang ka na ba dyan? Nakailang labas na ako eh. Refresh mo. Gwyn, maklip na guro. Tamsak, tambay lang host. Super busy ang buhay ko. Okay lang, Gwyn. Aha, meron na manoy, kuryente. Ganun ba yun? Kawawa naman si Queen. Laging pagod. Ganun talaga, buhay OFW. Yan talaga ang buhay dyan sa ibang bansa. Hindi pwede hindi ka kikilos dyan. Maski may sakit.
Aalagaan mo sarili mo. Kakalagay lang daw. Ano yan? Waray, all naman vlog. Jay Kare Amor Dan, dikit, full pack with bakas. Nagawa siya ng bahay si Waray all in one. Pagkipunta natin, pagkilablab. Huwag nagalay si Papa. Sige. Tingnan mo, pakita mo kay... Pakita mo kay mama. Lubaw mo na bahay mo, Queen. Para mapat na ba, dikit natin dito. Ano yan? Ako ititigil lang maaga mamaya. Ang tabayanan ko yung premier course 9. Ay na-atake ng antok. Baka yung premier ko, makatulugan ko. Yan lang. Plus 9 pa naman yun. 2 oras pa. Ang cute mo, host. Ben, balik po sa akin. Palbakas din vlog, sabi ni Waray. Malapit na sana masok ang tubig sa bahay. Bakit umulan ba? Binha kami kagabi, host. Buti di kami nasama sa buhawi kagabi. May ipo-ipo. Noted, Waray, ang cute mo, sabi niya. Parang bagyo ba, Gwen? Buti matibay yung bahay niyo. Waray all naman vlog. Salamat, Lodi. Welcome, Waray. Sabi ni cute.
Mag-busy pa yung ating mga friend dyan, Jakari. Lahat sila busy pa ngayon, mga kawawa naman. Pagod na sila. Binalikan natin ng Adrian. Isip ko yun. Tapos na yan? Umpisa pa rin. Kaya na po. Araw-araw ka na umuwi. Ngayon tuwing lunes lang, tsaka pag napag-tripan. Wow! Pansip yan. Ano klasik? Ano? Lupan? Dala nung yung kasama ni Jerry. Brother Rimas, huwag po kati magbakas ng di ayon sa video. Ganun ba yun? Binalikan na kita, Rodel Rivas. Doon kasi nalagas, kailangan yung kung ano yung video. Hindi ko comment nyo. Nakalidyara itong kanin, no? Nandito. Nakalidyara itong kanin. Balik sarap. Sarap to. Sabi. Bigyan mo ako. Mami, bilhin ng kids. Magandang gabi siya, Mami, bilhin. Pakitingnan mo yung watch out mo, Mami, bilhin. Tsaka si Joyce.
Nakasilip din sa YT. Salamat sa pagdala mo, mga bilang kids. Busy-busy talaga ha. Lahat sila busy, pati sila, sila Moana. Lalo si Queen. Ilang araw ng pagod. Kawawa naman. Wala magagawa, nasa abroad eh. Sila talaga gagawa doon eh. Randy Francisco, salamat sa pabiji-biji dyan. Oo nga, Manoy, kasi kakauwi lang, dami ko sininop. At linisin na naman, parang panialikabok. O, ganun talaga ang buhay natin. Centipede trend. Ano daw? Centipede trend. Pasipupan ko lang. Yan? Oo. Taga Quezon sila, Albert eh. Sarap po. May timpladong suka kayo dito. Meron. Maalat kasi ito eh. Hindi maalat. Hindi yung pagkakagawa. Yung ano ito. Parang ang pansit na nilagay na asin. 6 billion in the house. 8 in Tiwarek, magandang gabi sa inyo lahat. Marami pang wala dito, marami pang wala. Randy, nalalagasan ka pa rin ba ng banana? Bumili ako ng gano'n fabric ko. Alright, all in one, vlog. Yes! Done na po ako. Full pack, sabi ni Mama Agnes. Mga bilang kids, salamat sa patambay dyan. Salamat sa pabigi-bigi dyan. Stay home. Hindi host, dadagdagan pa. Pares tayo. Ako hindi ako nangingista, pero dadagdagan ako eh. Kasi nung mamuni ako, padagdag ng padagdag. Siguro yung mga minukbang niya, binabalikin ng minukbang ni Lolo. Kasi hindi naman ako nangingisda eh. Papalaki na papalaki yung bahay ko eh. Love Channel! Salamat sa pabiji-biji dyan. Oh, daming pabiji-biji ni Love. Salamat ha, salamat. Nambula, nanilaw. Nag-brown. Salamat. Magkapalit tayo pa. $7 million in the house.
Host, walang bagyo. Lakas ng ulan kagabi. Tawag yan ay unos. Sa Tagalog ay unos. Ulan sa kahangin. Wala ulan dito. Yung kilagwin yan, maulan kagabi daw. Binaha daw sila eh. Ito sana ako kahapon. Kaya tamad ako, lakas ng ulan. Ulan. Ang lamig. Tinamad ako kagabi. Love Channel. Kami nga. Salamat, Aga ako natulog, Mitch. Kaya tinanghali din ako ng gising sa lamig. Tulog lang ako ng tulog kahapon. Lunes, laga ka na. Nakasambilin ako ng schedule. Hindi ako ng schedule pa kayo, sama ko kayo. Winnie. Ikaya lalong magloko yung net ko. Randy Panesco, Yahoo! Buti hindi tinangay yung wifi mo, Gwen. Lang ako kahapon. Ang lamig talaga. Oo, pati pagligo mo. Ulan. Pakulo ako ng tubig kahapon. Ang lamig. Pati net, nagloloko. Padikit lang po at nag-iwan ng bakas. Salamat, babalikan ko kayo, sabi ni Mama Agnes. Nagawa siya ng bahay, oh, pagpuntahan, pagdikitan. May premiere pa ko mamaya, alas 9 ng gabi. Kumbitado kayo lahat. So ano yung na-post na dito? Oh, na-post na pala yung nila. Yun ang sabi ko, magkasabay yan. Queen Maclip, dan dikit, sabi ni Rodel. Kaya nga host, Kasi ano pa yan, pinadala eh. October pa eh. Magkakasunod dyan kasi isang lugar lang naman eh. lovely na yan, si Mama Agnes. Kasi kami, pag nagpapatitulo kami ng lupa, pinakalap namin kung saan siya may post na alam namin kung nalagay na. Punta yan sa barangay kanina, sabi wala. Punta siya munisipyo, meron na. Binalikan niya sa barangay, meron na. Kabayan. Minsan, mahirap pa usap ang barangay. Salamat Gwen sa Ayaw patambay magdala. dyan. Natuwa si Gwen. Haha. Si Randy Francisco ay si Andy Vlogs. Hindi ka, Kaya pala Randy Francisco pangalan nila. ano yan yan? Ito yan, Ninja. Basa ko labahan ka. Love-lovin pala. Salamat sa pabili dyan, Andy. Bigot sa tiyan yung pansita. Ngayon, ang init naman ng maghapon. Irit eh. Lalamig yan mga diba?
February, March. Kasi pato na mo yan. Bibili nga ako dalawang semento. Kasi simentoin ko yung doon yung nandun sa may sa may pamilya. Kasi kakakilit na lalatagan ng swimming pool sa likod. Kasi semento. Kasya ba yan? Kasi, Hirap mo na lang para hindi ganun paggastos. oo. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Semi-smooth Walk lang kasi bibili lang ko ng ano para hindi madulas. plywood. Bibili lang ko ng goma. Yung Hindi dikit-dikit. Hindi ako na matulog sa opisina na ano na ako. Tatagal maligo ng mga kasama ko. Ayaw ko pa naman nagpapauna. So lagi ako huli. Pag huli ako, nilalabang ko kasi yung ibang damit ko dun. Ang cute mo, host. Salamat sa mga pabidyo-bidyo dyan. Naharang ang host. Lumabas na sandali, naharang na. Mega love, shout out, sabi ni Mami Evelyn. Shout out sa atin lahat. Winnie, harang, tugtog, haha. Shout out, naharang nga ako eh. Lumabas ako sandali, naharang ako. Oh. Naharang ako ni Shopee. Salamat, Shopee! Nilaglasan naman ako ni Lolo ng isa. Hindi ako nakakaalis sa 78. Tatlo dumitig sa akin ngayon. 78 pa. Ang ganda na nang nakita ko kay Mami Belen. Konti na lang. Ang hirap magarating ng 100. Konting-konti ka na lang, Mami Belen. Na subscriber. Nasilip ko kaya. Dalawang araw na lang yan. Pwede ka na mag-apply. Nandiyan ka ba, Mami Belen? Video lang, host. Punta muna ko tindahan. Sige lang. Bantay ka muna tindahan. Yung ba yung may ano sa pan? Sa Manila? Sa Provincial. Mami Belen, punta ka dito.
Pasok ka dito, pasok dito. $3 billion in the house. Ano yan? Salamat, Mitch. Yun naman, Gerald, kumain yun eh. Na. Yung binigay mo. Mindset?
Tube ice daw. Wala naman, diba? Wala. Buo lang, buo. Buo yelo lang dito. Bukas buksan mo na yung suha. Bikay Mix TV, Harang Manoy. Salamat, Bikay. Mitch, shout out. Sabi ni Bikay. Shout out sa inyo lahat. Janet Hamay Kusin, Harang Tiyo, ang tusok. Salamat Janet, salamat Bigay. Punta kayo sa premiere ko mamaya, alas 9 ng gabi. Pilipinas time. Randy Francisco, salamat sa mabidyo-bidyo dyan. Sisi Junet, mega love, shout out, sabi ni Bikay. May pimili po ako, Tiyo, bukas 8:15 PM, patusukan ko din. Sige, baba po dito, Junet. Bikay Mix TV, Andy. Carla Albarida, Manoy, sorry late, dadami gawa, grabe kapagod. Okay lang yan. Lahat naman busy, pati nga si Queen si Buana, busy. Si Joyce, ganun din. Mga busy, kaya lahat tayo magagawa. Okay lang yun. No problem yan. Andito pa naman tayo. Siyempre, trabaho muna, bago whitey. Naharang ka, Carla. Ayan, binabandag yun ito ang premier niya, oh. Set natin yan. Tamsakan natin yan. Kidulit na yan. Oy, harang. Naharang naman si Os. Sarili ko, naharang ako. Star Maker. Natamsikan ko na, Janet.
Ay, pero Bicolot Manoy. Na isda. Di ba ito? Balbakwa ito, bukas yung isda. Ang pogi mo, host. Harang. Sessionet, video ko, lumipad. Hay, ba't mo pinalipad, Carla? Sa akin, nakaltasan din. Thank you po, Tiyo. Mamaya, preview mo din, di ba ba? Oo, mamaya alas 9. Tsaka bukas, preview din ako bukas. Love Channel. Thank you sa pabiji-biji dyan. Junette Tumid Kusen, ako din sis Carla, yung naipon ko, minukbang ni Lolo. Youngstown na 18. Kasi hindi na ako nag-LS. Youngstown din. Bakit ako nag-LS ako, Junette? Minukbang din. Bumiling ko. Nasabi Si Carla, lumipad sa Mars. Ay, miss ko din mag-LS. Kaso, wala pa ako sigla. Pasiglayan mo, Bikay. Minukbang din ako ng dalawa eh. Ng $2 eh. Kanina, tinanghali ako ng gising. Ang pogi mo, salamat sa pabiji dyan. Alas 5, hindi ako naka-alarm. Nagising ako alas 6. Ginising ako ng binan ko. Sabi ni Bikay, Sisi, Lumakas na yung Carla, internet nila Gerald, ano? lumipad sa Mars. Lumakas na yung internet nila Gerald, ano? Naimbis ko din mag-LS. Kaso wala pa ako sigla. Ako lang yun. Extender yan, yun nandun sa bahay niya. Dapat lang naman. Kasi Carla Alvareda, kaya tinatambadan ko na ako sis. outlet niya malapit sa pintuan. Pag di nyo na ginamdaman, sumuko na ako. Para lang yung yung ibang signal. Huwag kang susuko. Kumbaga inaan yun, binuboost. niya. Patamsak, guys, sa binaba ni Junette. Kasi 1 bar lang. Tamsak lang, tamsak lang. Aha, oo, sis Bikay. 400 lang yun, mura lang yun. Ito kasi barrier to, pader. Carla Alvareda, no retreat, no surrender. Ano ba yan? Kumbaga parang imbudo yun, nasa salain papunta internet. Nalagpasan mo na nga yung, ano, yung 1K tsaka yung 4K. Ngayon ka pa ba susuko? Ganun talaga yun. Love Channel, salamat sa pabiji-biji dyan. Janet Tumigosen, sis Carla, o nga, nakakatamad na, di ba? Kaso laban lang, babalik din ako sa pag-LS. Malapit ako. Pinakain din yung ano, yung dollar, yung revenue. Pinakain din ni Lolo. Dapat continuous ang ano eh. Hindi na ano yun, mapupunta rin sa inyo. Hindi, pinakain ni Lolo. Hindi, paano nga ano, wala pa namang nakapasok na account, di ba? Ano na, nakikita niya. Kapon 13 siya, bawas ang dalawa eh. $13. Tuloy lang. Tuloy lang tayo. Kasi nga, kukunin mo kasi nga, meron din, ano ba, baka meron mga copyright na naririnig din sa ano ni Papa. Baka nga yung mga O yun yung problema nun, bayad yun, babayaran niya yun. Kaya kailangan mo lang marinig na kahit ano. Sige. Abangan namin pag umalik mo, sis Junette, sabi ni Carla. Kaya yan ang sinasabi ko, huwag kayong magpapakita ng kahit anong advertisement ng anong mga produkto sa ano, video ko. Yan yung dapat iniiwasan. Junette Tumigosen, thank you, sis Carla. Ngayon pa ba tayo susuko? Yung ang 1K tsaka yung 4K, hindi natin sinukuan eh. Mas ka anong lagas, tuloy pa rin.
O, di nakapasa tayo, di ba? Ganun din yun. Malalagpasan din natin itong mga pagsubok na ito. Sinubscribe ko si Victor Wood eh. Victor Wood. YouTube. BKMX TV o Sis Junet, yung skill mo. Tapang tama na, tulog na alaga ko, kaya Ayan. makakadalaw pa ako pag di Tan mo kay Papa. ako May tulog. klaseng gusto. Arwana. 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 Arwan. 7:29 in the evening. Ang nakakatamad manoy, yung kukunti na pumapasok. Pabuwasan pa, ha? Paano tayo makakaipon yan? Ano siguro? Lahat gawin natin para makaipon tayo. Ano kailangan? Malay mo, bukas makalawa, milyon-milyon ang follower mo, ang ano mo, subscriber mo. O, di ba? Isang kantahan. Aha, magdinangal ka, sana manoy. Totoo yan. Di ba? Totoo yan. Lahat tayo, maaabot natin yun. $7:31 in the evening. Pag video mga kaluwag, mag-upload ako ng marami video. Pero kasi mag-edit. Tama kulit baby ko. Thank you, Nesbikay. Sis Carla, kaya nga grabe ka nakalagay naman sila ng solo, pati sa revenue. Kaso kapag may 8 revenue tayo at panay mukbang, paano ipapadala yung pin sa atin? Need ng 10. 10 lang ba talaga, di ba? 10 lang ba talaga, Junet? Lagpas na ako ng 10 eh. Umabot na ako ng, ng 14 eh. Wala bang pinadadala sa akin? Summer, si Carla. Andiyan na ba pin mo si Junet? Shout out, Jay Curry. Di ka naman pinadalang ka na. Kung 10 lang ang kailangan, lagpas na ako. Tinatago mo lang sa akin. Grabe ka naman. Sabihin mo lang, ako magbibigay sa'yo ng 10. 10 pesos. $10 ba talaga o 100? Ang pogi mo, host, Bikay. Ganyan lang tayo. Puro ganyan na lang.
Wala pa sis, bigay mix, pero nag-email na si Olo. Noong December 16, pinadala na yung pin ko. Ah, ganun ba? Ilan na ipon mo, Junet? Bakit ako lagpas na ako natin, wala pa akong pin? Sa sahod po tayo, need ng 100. Pero kapag pin, need lang po ng 10. Sa kaso mo po tayo, bago monetize ka pa lang po. Ganun ba? Kailan pa ba na-monetize ito niya? Ah, kailangan ba sa sahod? Need ng 100. Hindi 100 din ang kailangan. Jekarib, ang vlog, tamsak host. Oh, nagawa si Junet ng kanyang premium. Pakitamsakan natin, oh. Pakipuntahan yung bilaban ni Junet na pang-premiere niya, pakitamsakan natin. Tinan mo, naharang ka naman ako. Sarili ko, naharang ako. Pakitamsakan si Junet. Pakilablob natin yan, pakisublob natin lahat. 9 million in the house, pakitamsakan yun si Junet. Yung premiere niya para bukas to. Pabakat lang sa magugustong lumikit. Ang galing na UFC namimigay. Dan, tamsak Junet, sabi ni Mama Agnes. Harang na naman. Salamat Lazada. Harang JK Remor Vlog. Ano yan? Ano?
7:39 in the evening. Titigil po tayo ng mga aga-aga para mahandahan yung ano, yung aking premiere. Thank you po, Mama Agnes, sabi ni Junet. Naharang si J. Curry. "7:40 in the evening, Pilipinas time." Baititres Tiwarik. Sarado ka na? Oo. Mabili ba? Ha? Mabili? Mami! Ah, Pwede pa rin ako dito. gabi na, maaga ka bukas. Modular ka, halika na. May pasok bukas. Mami! Kanina, may friend sa kanila. Mama! Mama! Junet Tumigusin, salamat sa mga video-video dyan. Sa tindahan. Mama! Yung sa loob ng bahay mo may friend. May friend din. Dito, napatay. Ano daw? Alam mo ba yung ganon? Meron daw trend yung parang halupihan na maliliit yung mabaho. Pag napisa. Ay, aalis na ako. Wait lang. Sino ba kamukha mo? Papa, Hindi. Dito po. naharang ka naman. Sled in mats. Ah, ubos ang kanin. Salamat, Chappy! Pati si FB, may patalastas din. Ano ba naman si Lolo FB, oh? Meron na palang commercial to si Lolo FB. Load daw na load. Ito na, parating na po. Mami! Mami! Anong load? Maganda. Gumawa ng gano'n eh. Ano ba yun? Ah, light up. Arwana. FB light up. Arwana. Ako, gusto ko ng gano'n eh. Gusto ko ng gano'n namin. FB light ang gusto niya, pinapadownload. Titigil tayo ng ano ng 7:50. Mga minus 10 para alas 8 kasi Meron para mapahinga ko yung aking cellphone. Meron yata may
Pagandaan ko yung premiere mamaya. Sino may premiere ng 8:15? Nine. Hindi ko alam. Meron. Sabi diyan may premiere ng 8:15. Sino ba may premiere ng 8:30? 15. 15. 8:15. Sino ba? Narinig ko kanina. Tingnan mo sa GC. Makaharang ng lima ko. Ang pogi mo, host. Salamat sa pabidyo-bidyo dyan, Jerry. Mabat na. Mag-lotion ka dito? Ha? Dito na nakita. Ay, yung pang ano? Mag-lotion? Ano ko? Dapat ko sa inyo. Ay hindi, yung sachet lang. Huwag na. Ako meron, bibili sana ako eh. Yes, na magdadaanan mo. Bili ko na lang. 5 minutes ulit na rin. Ba't ang inaano mo wala? Akala ko lobak na. Alin? Papa. Longgot ko na itong ano, spinach. Saan ba ang basura kanina? Higaan ng basura dito sa madaling araw, di ba? Saan yun? Okay. Hoy, magda-sign off na. Para mapagkanda ng aking premiere, mapahinga ang aking cellphone. Muli, salamat sa inyo lahat dyan, sa mga dumalaw. Ang bagal signal, haha, sabi ni Jekari. Paalam na ako, salamat sa mga dumalaw sa inyo dyan. Huwag natin kalimutan magdasal, mag-pray lagi, magbasa ng Bible. Unahin natin lagi si Lord para tayo pagpapalain. Pag iwanan mo si Lord, uunahin ka rin niya. Ganun talaga. Wala namin ba tayong pupuntahan kundi ang Panginoon Diyos lang eh. Lahat tayo sa baba ng lupa ay estranghero lang. Meron talaga tayo pupuntahan. Muli, God bless us all. Ingatan kayo sa latang oras. Ileo sa anumang kapahamakan. Late ka na, Erika Lee Vlogs. Magsa-sign off na ako. Magdala kami ng premiere. Manood ka na lang premiere ko mamaya alas 9. Maraming salamat sa inyo. Ingatan tayo. Salamat ang marami sa inyo. God bless us all. Bye-bye.